Tone-toneladang basura na nakatambak sa isang bakanting lote sa Puro 4 Barangay Bitaano, Legazpi City ang inirereklamo ngayon ng mga residenteng nakatira malapit sa lugar. Ayon kay Nanay Marieta, matagal na nila itong inirereklamo. Nangangambaan niya siya na baka pagmulan pa ito ng sakit lalo na sa mga bata. Dakol mga aki minsan, madyan, ang nagkakalakal baga, nakakakuha sinda dyan mga ilang. Oh. Minsan nagkakalintura, mati baga ang basura. Oh. Kakalkalon ninda yan, minsan may nakukuha man sinda dyan ng mga bagay na napapabakal ninda sa kalakal. Oo, maparong. Iba-iba ang parong kaayan. Lalo na pag sobrang init, nag-aalinsangaw siya. Talagang mabaho siya. Naging pugad na rin ng mga lamok at langaw ang naturang bahagi. Ayon sa barangay, hindi sa kanilang mga residente galing ang mga basurang ito. Karamihan anya nito ay mula sa mga nagtitinda ng buko sa harap ng isang mall sa lungsod. Ang iba naman daw ay mula pa sa ibang lugar. Nalilito na nga kami na kung maaari lang na makipakiusapan ni Mayor ni Hisham na yung mga nagtitinda dyan, mag-usap-usap sila kung ano talaga ang pinaka-best na para maalis yung yung itinapon nila doon. Kahapon nang simula na ang paghahakot sa mga basura patungo sa sanitary landfill sa Barangay Bangkerohan. Umaasa rin ang barangay na magpapatuloy ito hanggang sa maubos na ang mga itinapong basura. Maraming salamat sa ating butihing Mayor Hisham Ismail dahil kahapon 3 truck ang ipinadala mo po doon sa amin at halos mag-iisang truck na lang yung natirang basura namin doon at mag-iisang truck din yung biodegradable, yung residual ganun rin. Maraming salamat po Mayor Hisham Ismail sa yung maagang aksyon at sana tuloy-tuloy na rin po ito sa pamamagitan po ng ating pagtutulungan yung local government unit at ng OCNR at ng barangay. Bilang tugon, nanawagan ng barangay sa mga nasa likod ng pagtatapon na maging responsable sa kanilang basura para na rin sa kaligtasan ng mga residente at maiwasan ang pagkalat ng sakit. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.